evening. Yan po, lalagay ko muna to sa buko habang inaantay po natin yung niluluto ko. Ito po, binababad ko sa buhok ko to. Kahit anong brand, basta ito po yung Alovera na to. Yung, minsan kung ano lang brand na bibili ko, pero yun po, basta nilalagay ko sa buko na meron pong aloe vera. Yung nauso na nilalagay sa mga skin, ganun po. Nilalagay ko po siya para po maging lumambot, yung sabi dito. Nilalagay ko po siya sa loob ng isang buwan, mga 2 beses po or 3 beses, ganun po. Binababad ko po siya mga 15 minutes sa may dry banda. Hindi ko na po binabasa ng tubig. Tapos na rin po ito. Hindi pa po ako nakakabili. Ito ko siya nakakalabas. Try ko po sa Beauty Manila. Ayan po. Sinimot ko na po siya. Well, yung massage po natin. Ang ating buhok. Ayan po. Ayan po, inalawan ko na siya pagkatapos ko po naluto yung adobo. Ayan. Malambot po siya. Ay, sorry. Ayan, malambot po. Malambot. Yan, malambot po siya. Inalawan ko po siya pagtapos ko po lutuin yung adobo. Kahit po lagpas naman sa 15 minutes, okay lang naman po. Hindi naman po matapang yun. Sige po, bye.